Diyan karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Webes, June 12, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, bangkay na lalaki natagpuan sa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang tricycle at isang motorsiklo nasunog habang nakaparke. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, Senator Escudero nanindigan na ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment. Radyo Pangasinan Balita. Meralcom magbabawas umano ng singil sa kuryente. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, US President Donald Trump dumepensa sa paglalagay ng National Guard sa California. Radyo Pangasinan Balita. At curfew ipinatupad sa LA. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Pinoy vaulter EJ Obiena nakakuha ng pang-limang place sa laro sa The Netherlands. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, rapper na si Kendrick Lamar humaot ng maraming parangal. Radyo Pangasinan Balita. 6 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, bangkay na lalaki natagpuan lulutang-lutang sa dagat na sakop ng Bunuan area, Dagupan City. Ayon sa pulisya, alas 8 ng gabi nang magresponde ang Dagupan City Police Coast Guard na nakabase sa Bunuan Maritime CDRMC nang matanggap ang report. Ang bangkay na lalaki ay tinatayang may edad na 25 to 30 years old, katamtaman ng katawan na 5'2" ang taas, nakasuot ng short pant na kulay blue-gray black na may green stripe, walang suot na pang-itaas na damit. Kinumpirma naman ng isang licensed physician na sanhi ng pagkamatay ng biktima ay asphyxia o pagkalunod. Ang bangkay ay dinala sa isang punerarya sa barangay Pantal. Nalerto naman ng Dagupan City Police ang mga kalapit na lugar
sa ikakakilala ng biktima. Ang kasong ito ay under investigation pa rin ng Dagupan City Police. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, dalawang tricycle at isang motorsiklo ang nagliyab. Ang insidente ay naganap sa may sitio Pamisalin, Zone 7 ng Barangay Camantilis, Ordaneta City, alas 11:20 ng gabi. Ayon sa pulisya, sa pahayag umano ng may-ari na si Renato Cayo, 49 anyos, tricycle driver, habang siya ay nasa loob ng kanilang bahay at nakaparke sa garahe. Ang mga nabanggit na sasakyan ay nakita na lamang ito na umaapoy na. Agad namang nakapagresponde ang Bureau of Fire Protection at naapula ang sunog alas 12:24 ng madaling araw. Walang naiulat na namatay o nasaktan sa insidente. Patuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, solar-powered mobile truck babiyahe ngayong Hunyo para sa libreng pag-aaral sa paggamit ng computer sa bayan ng Asingan. Kasabay ng nakatagdang pagsisimula ng school year 2025-2026 ngayong Hunyo 16 ay isang bagong solar-powered mobile truck ang iikot sa iba't ibang eskwelahan sa loob ng 21 barangay sa bayan ng Asingan. Ayon sa alkalde ng Asingan na si Mayor Carlos Lopez Jr., ang mobile truck ay may 14 na computer set na libreng magagamit na may estudyante pa rin. Ang publiko ng may estudyante at ng publiko na nagnanais matuto ng basic computer skills. Ang pangunahing ituturo ay computer theory, MS Windows, MS Words, MS Excel at MS PowerPoint. Radyo Pangasinan Balita. Pagbebenta naman ng mga sublots na wala pang land conversion, mainit na tinalakay sa Sangguniang Bayan ng Asingan. Nagbabala ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan dahil na rin sa patuloy na malawakang pagbebenta ng mga sublots sa bayan ng Asingan sa pamamagitan ng social media. Nagpatawag ng question hour para sa regular session ang sanggunian sa mga tauhan ng Engineering Office, Municipal Assessor, Municipal Planning and Development Office at maging ang Bureau of Fire Protection. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, dedikasyon at walang kapagurang serbisyo ang pinamalas naman ng Pangasinan PNP sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Ricardo David, officer in charge, matapos na matagumpay na maaresto ang siyam na wanted person sa iba't ibang bahagi ng lalawigan sa loob lamang ng isang araw. Kabilang sa mga naaresto ang top 2 most wanted person municipal level ng Lingayen. Isang 41 anyos na construction worker mula sa barangay Manibok na naharap sa kasong acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610. Isa pang suspect mula sa barangay Aliwakwak, Lingayen, isang 41 anyos na helper ay inaresto rin dahil sa paglabag sa Republic Act 9262. Sa magkakaiwalay na manhunt operation sa Ordaneta City, Aguilar, Binmaleng, Malasiki, Bulinaw at Binalonan, 6 pang individual na sangkot sa mga kasong falsification of documents, intentional abortion, estafa, frustrated murder at swindling ang naaresto na pawang nasa 8 edad at may mga trabaho. Samantala, naisilbi rin ng Umingan PNP ang warrant of arrest laban sa isang 20 anyos na binatang walang trabaho mula sa San Isidro, Nueva Ecija para sa kasong robbery with intimidation. Ang serye na mapag-aresto ay bahagi ng pinaigting at mas pinalakas na kampanya ng Pangasinan Police Provincial Office kontra kriminalidad at tiyakin ang kaligtasan ng bawat mamamayan sa lalawigan ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita.
12 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa, nanindigan si Senate President Francis Cheese Escudero na hindi maaring tanggihan ng House of Representatives ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na ibinalik ng impeachment court. Ayon kay Escudero, walang option ang Kamara sa naging desisyon dahil ang Senado ang tumatayong impeachment court, samantalang mga prosecutors naman ang House. Ipinaliwanag din na ni Escudero na sa impeachment proceedings hindi na pantay o kay co-equal body ang Senado at Kamara. Hindi rin anya maaaring ikumpara sa bicameral committee na kailangan mag-agree o magkasundo ang mga senador at mga kongresista. Nauna rito sinabi ni Escudero na ipinadala na niya ang sa House ang articles of impeachment base na rin sa resulta na naging butuhan kamakalawa ng gabi. Nais naman senador ratiyakin ng House na hindi lalabag ang isang taong ban sa paghahain ng impeachment complaint dahil lumalabas na hindi lamang isa ang inihahing impeachment complaint laban kay VP Sara. Kinumpirma naman ng Senate Sergeant at Arms kahapon ng umaga na tinanggap na ng tanggapan ni Duterte ang writ of summons dapat alas 11:05 ng umaga. Nanindigan din si Escudero na nagawa na ng Senado ang trabaho nito sa kabila ng iba't ibang batikos na kanilang natatanggap. Radyo Pangasinan Balita. Good news naman sa mga consumers. Inanunsyo ng Manila Electric Company o kay Meralco na magpapatupad sila ng hanggang 11 centavos tapyas sa singil ng kuryente ngayong buwan ng Hunyo. Ayon kay Meralco spokesperson Joe Saldarriaga, ang bawas sa singil ay bunsod ng pagbagsak ng presyo ng kuryente sa spot market. Katumbasaan niya ito ng 22 pesos bawas sa electric bill para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour kada buwan at 32 pesos sa 300 kilowatt-hour. Nasa 43 pesos naman ang matitipid ng mga nakakagamit ng 400 kilowatt-hour kada buwan at 54 pesos sa 500 kilowatt-hour kada buwan. Radyo Pangasinan Balita. Hinihingan naman ng klarifikasyon ng prosecution team ang Senado sa desisyon nito sa pag-remand o kay pagbabalik ng articles of impeachment complaint sa Kamara kay Vice President Sara Duterte. Sa press briefing nitong Miyerkules ng hapon, sinabi ni Batangas 2nd District Representative Gerbil Luestro, membro ng House Prosecution Panel, na sa ilalim ng panuntunan ng batas maging sa mga ordinaryong korte, hindi lamang sa impeachment court, ang pagpapadala ng summon ay hudyat ng jurisdiksyon sa kaso. Ayon kay Luestro, nalalabuan sila sa naging order ng Senado at nanindigan na ang isinumiting 7 articles of impeachment ng Kamara noong nakalipas sa February 5 ay alinsunod sa 1987 Constitution. Iginit ni Luestro na wala silang nilabag na isang taong pagbabawal sa batas sa pagsusulong ng impeachment. Hinggil naman sa pagsumuo ng impeachment court laban kay VP Sara, sinabi ni Luestro na mayroon itong 10 araw para sumagot. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balitang pambansa. Inihain nitong Miyerkules sa Korte Suprema ang supplemental motion laban sa pagsasagawa ng impeachment trial laban kay VP Sara. Sa 45 pahinang petition ng mga abogadong sina Attorney Israel Tutorion, Martina Delgra III, James Reserva, Hilary Olga Reserva at J. Renz Hilario, hiniling nila ang temporary restraining order or writ of preliminary injunction para mapigilan ang impeachment trial. Hiniling din nila na ideklarang null and void ang articles of impeachment. Sa pahayag ni Attorney Torion, sinabi niya na kini-question nila kung maaaring ipasa ng 19th Congress sa 20th Congress ang pagdinig sa impeachment dahil hindi umano ito naaayon sa principle of legislative discontinuity. Ang kasalukuyang Kongreso ay magtatapos na sa Hunyo 30.
Anya, maghahain sila ng manifestation upang i-update ang SC sa developments ng impeachment sa House at Senate. Noong nakalipas na Pebrero ay inihain ni Duterte ang petition sa SC na kini-question sa validity at constitutionality ng fourth impeachment complaint. Radyo Pangasinan Balita. Malaya ang sinuman na dumulog sa Supreme Court upang questionin ang naging hakbang ng Senado bilang impeachment court na ibalik sa House of Representatives ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Senator Chis Escudero na kung sa pananaw ng ilan ay iligal ang kanilang ginawa ay iginagalang niyang karapatan ng mga ito na pwede silang magpasaklolo sa SC. Tinayak din ni Escudero na tatalima siya sa utos ng Supreme Court. Nauna rito nagbutuhan kamakalawa ng gabi ang mga senador bilang mga senator judges kung saan 18 sa mga ito ay pumabor sa pag-remand o pagbalik ng articles of impeachment sa House habang 5 ang hindi pumabor. Ipinag-utos din ng Senate Impeachment Court sa House na sertipikahan na ang kanilang impeachment complaint ay hindi lumalabag sa 1987 Constitution. Binanggit din ni Escudero na isang tabi ang resolution ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na pabilisin ang paglilitis at tapusin hanggang Hunyo at 30. Radyo Pangasinan Balita. Pinalagan naman ng mga miyembro ng prosecution team ng House of Representatives ang hakbang na inhibit mula sa impeachment trial si Vice President Sara Duterte, sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Robin Padilla. Sina de la Rosa at Padilla ay kalyado ng mga Duterte na kabilang sa tinatawag na Duterte Block. Paliwanag ni Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor na hindi dapat i-inhibit ang tatayong senator judges dahil isang political process ang impeachment trial at hindi judicial process. Hiniling lamang anya nila ay mabigyan ng patas na pagpresenta at payagan na mailatag pareho ang panig ng prosecution at defense team. Matandaan na nauna ng inamin ni Senator De La Rosa na siya mismo ang nag-inisyatiba ng draft resolution para ibasura ang impeachment trial. Ganon din, kinumpirma ni Senator Padilla na bumalangkas din siya ng sarili niyang resolution para sa parehong adhikain. Samantala, nagpasalamat naman si Congressman Defensor dahil nakatakda ng gumulong ang impeachment trial kasunod na opisyal ng panunumpa ni Senate President Francis Escudero bilang presiding officer ng impeachment court at panunumpa ng mga senator judges. Radyo Pangasinan Balita. 20 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Itinigil na ng South Korea ang paglalagay ng kanilang loudspeaker propaganda broadcast sa border ng North Korea bilang hakbang upang ibalik ang tiwala at pahupayin ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang hakbang ay kasunod ng pagkakaluklok kay bagong halal na presidente na si Lee Jae-myung na nangakong muling bubuksan ang dialogo sa Pyongyang. Magugunitang kilala si Lee sa kanyang plataforma ng pagpapabuti ng ugnayang inter-Korean. Una ritong kinilala ng North Korea ang loudspeaker bilang isang provokasyon sa kanila at dati na rin itong pinagbantaan na pasasabugin. Matapos ang 6 na taong paghinto, matatanda ang muling isinagawa ang mga broadcast noong Hunyo 2024 bilang tugon sa pagpapadala ng North Korea sa South Korea ng mga malalaking lobo na may lamang basura. Nabatid na naglalaman ng mga broadcast na balita, impormasyon tungkol sa demokrasya at pamumuhay sa South Korea ang lumalabas sa malalaking speaker. Batay sa South Korean military, layunin ng suspensyon
ang pagsasaayos ng tiwala sa relasyon ng dalawang bansa at pagkamit ng kapayapaan sa Korean Peninsula. Bagamat hindi pa tuluyang tinapos ang programa, senyalis naman ito na maaaring pagpatuloy kung muling lumala ang tensyon sa rehiyon. Radyo Pangasinan Balita. Ipinatupad naman ang local emergency curfew sa Los Angeles, California sa gitna ng malawakang protesta. Naging epektibo ang curfew. Bandang alas 8 ng gabi nitong Martes hanggang alas 6 ng umaga ng Miyerkules, oras sa Amerika, at inaasang ipapairal pa ito hanggang sa mga susunod na araw ayon kay LA Mayor Karen Bass. Ayon kay LA Police Department Chief Jim McDonnell, nasa 378 na katao ang inaresto sa nakalipas na 4 na araw ng malawakang protesta, kabilang ang halos 200 individual na inaresto nitong Martes. Iniulat din ng LA Mayor na may 23 business building ang ninakawan sa nakalipas na 4 na araw. Samantala, tinanggihan naman ng federal judge ang request ng California para sa agarang restraining order para sa pansamantalang pagbawalan si US President Donald Trump na gumamit ng Marines at National Guard sa pagpapatupad ng mga batas sa estado, lalo na may kinalaman sa kanilang inisyatiba para sa massive deportation ng mga illegal na imigrante. Itinakda naman ni Senior US District Judge Charles Breyer ang pagdinig ukol dito sa araw na ito ng Huwebes. Una na ngang dineploy ni Trump ang National Guard at Marines para protektahan ang federal personnel at property laban sa mga nagpro-protesta na tinututulan ang ikinakasang raid sa mga imigrante sa syudad. Radyo Pangasinan Balita. Ipinagtanggol naman ni US President Donald Trump ang pagpapakalat niya ng mga National Guard sa Los Angeles. Sinabi nito na walang silbi ang mga namumuno sa California na sina Governor Gavin Newsom at Los Angeles Mayor Karen Bass dahil sa hindi nila makontrol ang mga tao. Dumepensa naman si Mayor Bass kung saan nananahimik lamang sila at naging magulo lamang ang pagsasagawa ng immigration raids. Basta na lamang umano nila inaresto ang mga tao kaya't nagresulta sa pagkakaroon ng malawakang kilos protesta. Aabot naman sa 100 kataong na aresto ng mga kapulisan sa Los Angeles dahil sa ginagawa nilang pagsira sa ilang mga gusali ng gobyerno. Magugunitang desidido rin si California Governor Newsom na magsampa ng kaso laban kay Trump dahil sa pagpapakalat nito ng National Guard nang hindi ipinapaalam sa kanila. Radyo Pangasinan Balita. 25 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang sports. Kinumpirma ni Indiana Pacers head coach Rick Carlisle na 100% makakalaro si point guard Tyrese Haliburton para sa Game 3 ng NBA Finals. Ito'y kahit hindi pa ganap na gumagaling mula sa natamang injury si Haliburton. Sa ngayon ay tabla ang serye sa 1-1 best of 7 matchup. Sa kabila ng bagyang injury, tiniyak ni Carlisle na walang makakapigil sa mga manlalaro ng Pacers na maglaro sa game na gaganapin sa kanilang home turf. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, matagumpay nitong natapos ang 5.66 meters na parehas na nagawa nina Keaton Daniel ng US at Tao Chong ng China dahil sa count back kung saan umabot sa 2 beses na ginawa ni Obiena para matalon ang 5.56 meters. Nanguna sa nasabing torneo si Christopher Nelson ng US. Ito ang unang competition ni Obiena matapos ang pagdispensa ng kanyang titulo sa Asian Championship noong nakarang linggo. Susunod, nasasabak si Obiena sa Oslo Bislett sa darating na Hunyo 12, araw na ito ng Huwebes. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, humakot ng parangal sa BET
Awards. Ang rapper na si Kendrick Lamar, nakakuha ito ng 5 sa 10 nominasyon niya sa awarding na ginanap sa Los Angeles. Kabilang sa panalo ng rapper ang Best Album para sa Genix at Best Video para sa Not Like Us. Sinabi nito na labis siyang nasiyahan dahil sa nasabing award na kanyang nakamit. Ang rapper naman na si Doechii ay tinanghal bilang Best Female Hip-Hop Artist kung saan binatikos niya si US President Donald Trump dahil sa paggamit ng military forces para pigilan ang mga nagproprotesta. Radyo Pangasinan Balita. Sumayin niyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs?
Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:34 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Maabigyan ka bosan, minsan siya, di kayo namin kapaborito. Unuuran. Kasabay po ng pagdiriwang ng ating ika-127 kalayaan na 127 Independence Day. Happy Independence Day mga kapaborito. Yes po mga kapaborito, holiday po ngayon and ipagdiwang ho natin na ang kaarawan ng ating kalayaan. 127 years na po ang lumipas. Ang tema po ngayon ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ay Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Sa Ingles ay Freedom, Future, History. Alam niyo mga kapaborito, yung kalayaan, maraming ibig sabihin niyan. Pero ang pinagdiriwang natin ngayon, ito yung kalayaan natin sa mga sumakop po sa atin sa ating bansa. At sa ating mga individual naman po, mga kapaborito, saan ba tayo malaya? Pwede nyo pong i-chat sa ating Facebook account o kaya sa Facebook account ko mismo. Yes, pwede nyo i-share. Saan ba kayo malaya, mga kapaborito? And kinabukasan, yan. Kinabukasan ay naasa ating mga kamay din po, mga kapaborito. Ano ba ang magiging kinabukasan mo kung tatamad-tamad ka? Kailangan maging masipag, mga kapaborito. At gawin natin yung tama. Kasaysayan sa ating bansa, mga kapaborito. Etong naging kalayaan ho natin. Kaya patuloy po nating ipinagdiriwang.
Ano naman po ang magiging kasaysayan po natin? Sagot mga kapaborito, pwede nyo i-share sa ating Facebook account. Happy Independence Day, kapaborito! Holiday ngayon! Muntik ko nang nakalimutan eh. Nagtataka nga ako kanina nung papunta ako rito. Sabi ko, akin oy, that day sa pasaheros natin oy. Wibis pa mo ni, kang kwanta manaya holiday. Kato yun, mampuyang iraramay driver. Ay, agi, kwanda. Day sa pasaheros natin. Unuuran ni. Nako, tinatawagan po natin ang Pag-asa pero walang sumasagot. Ring ng ring lang. Oo, Pag-asa Dagupan. Pakisagot po yung inyong cellphone para malaman ng ating mga kababayan ang lagay ng ating panahon. Pero like ng observation ho natin lahat at nararanasan umuulan mga kapaborito. Pero ang pakapsop. Oh, pabugso-bugso lang po yung pag-ulan. Biglang uulan, tapos titigil. Unagaw, insan umanlalamot. Ingat po tayo mga kapaborito dahil kapag ganito po yung ating panahon, maraming sakit na pwedeng dumapo sa atin. Kaya sikreto, para hindi ho tayo magkasakit, palakasin ho natin yung ating resistensya at maging maingat ho tayo kay mampapauran. Gumamit ho tayo ng payong laban sa araw at sa ulan. At kung wala naman tayong gagawin sa labas na importante, manatili lang ho tayo sa loob ng ating mga tahanan. And syempre, kumain ho tayo ng mga masusustansyang pagkain. Huwag tang irate, bulubulong dito na yan na yarin na akan. Arami na yarin na akan ha. Natuo. Aliwan si kanding. Yun po ang kainin natin. At masarap ngayon yung mga may sabaw. And syempre, ang pahinga. Kailangan natin yung sapat na pahinga. Pero wag naman yung kahit may trabaho ngayon magpapahinga ho tayo. Wait lang. Kasi hindi lahat po naka-holiday ngayon. Yung iba papasok ng kanilang trabaho. Kaya yung mga may pasok na alas 8, medyo bilis-bilisan ho natin mga kapaborito. Yung mga nasa fast food chain, yung mga nagtatrabaho sa mga groceries, sa mga department store, sigurado may pasok yung mga yan. Yung mga drivers ho natin. Yung iba pa ho na may pasok po ngayon. Tiyak, double pay naman ho kayo mga kapaborito Regular holiday ito mga kapaborito, kaya double pay. Yung mga hindi nga pumasok ngayon, lalo na yung mga nasa gobyerno, di ba, may sweldo pa rin yan. Ganon din sa ibang mga nasa private companies. At kapag pumasok ka, times 2. Kapag may overtime, ay syempre, times 2 din yan, mga kapaborito, di po ba? Ay, nako mga kapaborito, word for the day ho natin. Alas 7:40 na po ang ating oras. Ano ang word for the day na ho natin ngayon na isi-share? Oras. Time. Yes, mga kapaborito, oras. Napaka-importante po ng oras, mga kapaborito. At dapat ilagay natin lahat sa oras. Hindi po pwedeng lilipas na lang ang oras na wala ho tayong nagagawa. Kailangan pahalagaan ho natin ang oras sa bawat sandali. Mga kapaborito, dahil sabi nga nila, don't waste your time. Dahil yung oras, tuloy-tuloy yan. Babalik man yung oras ng alas 7 pero madilim na. O kaya ibang araw na. Iba na ang petsa. Iba na ang sitwasyon. Kaya napaka-importante iyang oras. At ilagay ho natin sa oras ang lahat. No oras na panagtrabaho, mantrabaho tayo. No oras na panagpainawa, manpainawa tayo. No oras na panangan, mangan tayo. No oras lan, mi marites. Medyo bawas-bawasan ho natin. At ingat sa kamamarites mga kapaborito ha. Kung maaari, iwasan na lang ho natin yan. Tapian na. Okay lang na magmarites ka na yung bang may kabuluhan ba? Yung pinag-uusapan, hindi yung paninira.
Kaya pahalagan ho natin ang bawat oras. And ngayong holiday, marami sa atin naka-holiday. Panahon, oras din. Magkaroon tayo ng oras para sa ating pamilya. Napaka-importante po kasi yan mga kapaborito. Yung oras sa pamilya, wag lang puro trabaho din. Oh. Yung trabaho sa bahay, walang katapusan yan, 24 oras. Oh. Sabi nga nung mga nanay di ba? Kulang sa 24 hours at parang Jack, wanda. Pero bigyan ho natin ng oras ang pamilya. Napaka-importante, nag-uusap-usap ang pamilya para sa ikabubuti ng lahat. Yung communication kasi mga kapaborito, napakahalaga yan para malaman ang sitwasyon ng bawat isa. Di ba? Lalo na kapag ang mga anak ko natin nasa tamang edad na, nakakaintindi na, yung mga problema pwedeng pag-usapan at share para sa solusyon. Alas 7:42 na po ang ating oras. Nako, pinag-uusapan din po mga kapaborito itong naging pahayag ni General Torre III, ang PNP chief po natin ng ating bansa, na sabi nga niya, dapat ang mga kapulisan ay kasing itim ng kanilang hepe. Kasing itim. Oo, kasi si General Torre, di ba, maitim siya, mga paborito. Oo, pero ang ibig niya sabihin, hindi yung maging kasing kulay, kundi maging kasing sipag. Ibig sabihin, araratay kapulisan tayo ay maging masipag ho. Huwag naka-standby lang dyan sa loob ng police station. Malibang lang doon sa mga nag-uopisina talaga. At yung mga nag-uopisina, syempre, huwag tanira. Pero karamihan sa mga kapulis natin, nakadeploy yan sa iba't ibang lugar, mga kapaborito, para mamintina ang peace and order at mabantayan ang ating komunidad. At maaresto yung mga kriminal at mapigil yung etong masasamang elemento na umatake. Lalo na malapit na po ang pasukan. At hindi lang yan. Eto nga nangyayari sa ating bansa, di ba mga kapaborito, yung ating mga mambabatas, ang Kamara at ang Senado ay eto, mainit na pinag-uusapan yang tungkol po sa impeachment, kapaborito, laban kay VP Sara. Lalo na ibinalik yung impeachment proceedings sa Kamara. Nanindigan ng presidente ng Senado, impawil to dyan Kamara, at verifikahin pang mabuti. At tiyakin na walang nalalabag sa Constitution. Pero sagot naman po ng mga nasa House of Representatives na ayos na lahat. Ano pa ba? Eto, nag-iisip na ang bawat isa sa kanila na kesyo maka Duterte. Yun naman isa pro Duterte. Yun. Okay, laban sa against sa mga Duterte. Yan po yung nangyayari ngayon mga kapaborito sa ating mga mambabatas. Pero sana maging maayos ang lahat mga kapaborito. And wag tayong padadala dyan sa galit. Ipaubaya na lang po natin sa kanila. Sila naman nakakalam tungkol sa bagay na yan. Pero para sa atin na mga yung araw-araw na namumuhay na anong paki niya dyan? Sabi nga nung iba bakit? Kikita ba ako dyan? Atupagin ko na lang itong negosyo ko, itong paghahanap buhay ko. Correct, di ba? Ipaubayan natin sa kanila yan dahil sila yung mga nakaupo, sila ang nakakalam kung ano talaga ang tama. Tayo nandito rin lang tayo at tayo din ay syempre nakamatsyag. And walang masawa na pag-aralan din ho natin mga kapaborito, di ba? Para aram din natin yung nangyayari tungkol dyan sa impeachment case na yan. Sabi nga, labanan ito ng batas sa batas di ba? May nakikitang hindi naayon sa batas o may kakulangan ang Senado kaya binalik niya. Eto naman ang Kamara, sabi, naayos naman na, okay na, alright na, bakit ganito, ganyan? Dinidelay. Di ba? Pero yun nga, ang nagsisilbing korte
tungkol dyan ang Senado at ang prosecutor ay ang House of Representatives. Alas 7:46 na po ang ating oras. Magbabalik po ang Radyo Pangasinan. Makalipas po ang ilang paalala. Yata tayo narinig. Sabi ko, magbabalik ang Radyo Pangasinan makalipas ang ilang paalala. Wait lang, meron pa silang pinipindot. Pero okay lang mga kapaborito. Engineer Richard Ulanday at Engineer Dakal, okay lang po. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Good morning pala sa mga tagapakinig natin dyan sa may Villa Santa Barbara. Oo, lalo na kay Dr. Alaysa D. Ballesteros, dentist po yan. Nakatutok ho sa atin lagi. And syempre kay Ate Aldea Ballesteros, kay Jadineth. And dyan naman po sa may bayan ng Kalasyaw, dyan sa may Sungkoy, ang pamilyang Untalan. Magandang morning po sa inyo. And happy viewing po and happy listening. And ganun din po, dyan po sa bayan po ng Binmalay. Good morning po sa inyong lahat. At nasaan na yun? Nawawala tuloy. Iba ang napindot ko eh. Na-delete ko yata. Tapos Ginoo, may nag-message sa ating messenger eh. Pakibati kami dito sa Binmalay. Sabi niya, nakalimutan ko na ang pangalan. Eto, good morning sa kay Ma'am Tere Joquino. Diyan po sa may Bunuan, Tondaligan. And syempre, kay Jim Abalos. Dito sa may Divinesia Highway. Etong New Divinesia. Etong tinatawag, ano na to? Ano nang area to? Sitio Kalima, good morning po. Diyan po sa may Sitio Kalima, good morning po sa Jimenez family, kina Chow at Jennifer. And good morning din kay Ma'am Jo Kiyom. Yan. Kay Ma'am Jo Kiyom dyan sa may naval base na nakabase dito sa may Bunuan, Gazette. Nag-chat po sila. Nakikinig po sila. And syempre, sa mga maritimes po natin, good morning po and happy listening, happy viewing. Good morning din daw. Eto, sabi ni Ate Aldea, kina Kenneth, Twinkle at kay Guyo. Kay Tatiana and naku, sorry, nakalimutan ko yung pangalan nung isa. Si Lily. Yan. At yung pang-fourth na anak ni Twinkle at saka ni Kenneth, lalabas pa lang. Anong pangalan? Wala pa raw. Good morning po. Naku, 10 minuto na lamang po bago alas 8 ng umaga at ngayon naman po, dadako tayo sa ating foreign exchange rate mga kapaborito. At base po sa pinakauling nilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang palitan po ngayon ng dolyar po ay heto. Wait lang po mga kapaborito ha. Medyo nagkakaproblema ho tayo sa ating internet connection. Eto po, ang palitan po ngayon ng US dollar ay 55 pesos point 82. US dollar po yun. Ang yen po ay 0.38. Ang pound ay 75 pesos point 64. Ang Hong Kong dollar ay 7.11. Ang Switzerland franc ay 67 pesos point 94. Ang Canada dollar ay 40 pesos point 75. Ang Singapore dollar naman po ay 43.41. Australia dollar mga kapaborito ay 36.36. Ang Bahrain dinar ay 148 pesos point 07.
Samantalang ang Saudi Riyal, mga kapaborito, ay 14 pesos 0.88 at ang Brunei dollar po ay 43.24. Ang Brunei dollar po, mga kapaborito, ay 43.24. Ang Indonesia rupiah ay 0.0034, Thailand baht 1.70. Ang dirham naman po ay 15 pesos 0.19. At ang euro, ang palitan po ay 63.75. Ang Korea won ay 0.041. Ang China yuan po ay 7.77. Okay, 7 pesos 0.77 centavos. Yan po yung ating foreign exchange rate ngayong araw na ito ng Huwebes, mga kapaborito. At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, heto naman, patuloy na iniimbestigahan po dyan sa may Urdaneta City ang pagliyab po ng 2 tricycle at isang motorsiklo na nakaparke sa isang bahay po, mga kapaborito, dyan sa may barangay Camantilis, Urdaneta City. Nagulat na lang po yung mga may-ari na nakapark naman nandun sa garahe ng kanilang bahay. Banda alas 11:20 ng gabi, nang biglang nakita na lang umaapoy yung 3 sasakyan. Buti na lang, mabilis naman na nagresponde etong mga kapulisan o kaya yung ating mga bombero at naapula yung sunog. Yung ang nakapagtataka ngayon, marami pong naire-report ngayon yung pagliyab ng mga sasakyan. And ano kaya ang cause nito, mga kapaborito? Wala tayong sasakyan kaya hindi natin rin masabi. Baka sobra okay na overheat ito pero nakagarahe nung nagliyab ito, mga kapaborito. And ako, nag-remind din po ang Bureau of Fire Protection, mga kapaborito, dahil po sa patuloy na nakapagtatala na mga insidente ng pagkakasunog. Okay, sunog. Kaya reminder po, isang bombero po ang nating nakausap, yung ating kaibigan na bombero dito po sa may Binmalay. Nakalimutan ko ang pangalan. Si Fire Officer Juan Cristobal. Kaibigan yan ng aking asawa. At nung nagkita nga kami, sabi nga niya nakikinig din kasi siya. Pakiremind naman yung ating mga kapaborito, sabi niya. At yung isa sa mga dahilan ng pagkakaroon ng sunog, yung overcharging ng cellphone. Oo, at kapag mainit pala ang cellphone, yung mainit ka, di ba no, mancha-charge tayo, di ba ang putang. Oo, kapag uminit pala yan, tapos ilalagay mo doon sa ilalim ng damitan o kaya doon nakaibabaw sa papel, posibleng pagmulan daw yun ng sunog. Kaya ingat po tayo, mga kapaborito. Kahit ganito na panahon ng tag-ulan ay merong mga nagaganap na sunog. Kaya ingat ho tayo. Check din ho natin yung mga wirings ho natin para sa ganun maiwasan natin ang anumang insidente ng sunog. Sa nalalapit naman po na pagbubukas ng klase sa June 16 na po, ang DepEd ay nagpalabas po ng kanilang pahayag na patuloy silang tumatanggap ng mga enrollees. Kahit nag-start ang klase ng June 16, doon sa hindi pa nakapag-enroll, pwede po kayong mag-enroll. At hindi nila tinatanggihan yung mga enrollees. Nililinaw po nila yan. Dahil isa pong teacher, isang magulang nagre-reklamo. Sabi niya, bakit daw hindi tinatanggap yung kanyang anak sa pag-enroll? Hindi daw po totoo yan. Hindi totoo na hindi sila tumatanggap. Baka meron lang mga kailangan para sa enrollment, ibigay na lang ho natin kung ano yung kailangan. Siyempre, sa pag-enroll, may mga kaukulang dokumento, di po ba, mga kapaborito? At alamin natin talaga yung sitwasyon. Mahirap mo may reklamo tayo ng reklamo. Ang tayo matantan, anto may irereklamo tayo. Dapat talusan tayo na anto may ibabaga na teacher. No, akin agdani tinanggap. Ano ba, kailangan ng ganito, ganyan. Lalo na yung mga transfer, yung mga nagta-transfer. Merong mga dokumento na kailangan mula doon sa pinagmulan na eskwelahan patungo doon sa bagong papasukan. Yan. Pero idiniin po ng DepEd na hindi nila tinatanggihan yung mga enrollees, mga kapaborito. Lahat yan welcome dahil ang pag-aaral ay welcome po sa lahat. Bata,
o matanda. Alas 7:56 na po ang ating oras at pansamantala magpapaalam na po ang Radyo Pangasinan Balita. Maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa loob ng isang oras si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dacal sa ating technical side. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Ang tabayanan po, ang likna ay baloy. Sikaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan Balita.